Hey Marys, what's up nerds? It's me again Ronan and welcome back to my channel! Hey dreamers! How are you guys doing? Kamusta naman kayo guys? Kamusta naman yung week ninyo? I hope na okay lang kayo, no? Okay lang yung week natin. Peaceful naman ba? Wala namang mga anxiety attack lately? Wala namang mga panic attack lately? I hope that you're safe and your family also, no? Sana okay lang tayo. Well, catching up, update sa akin. Nakuha ko na yung iba kong mga result sa MaxiCare. Pero meron pa akong isang result na kailangan kong kunin. So far, okay naman yung mga result ko. I'm so thankful. Lord, thank you. Siguro, yung mayroon lang isang kailangan kong iayusin. Pero, hindi naman siya malaking problema. So, of course, kailangan kong pumayat para at least din yun. Bumaba yung cholesterol ko kasi feeling ko mataas yung cholesterol ko. Hindi ko lang pala feeling. Talagang mataas, medyo elevated yung cholesterol level ko kaya ayun. Nakakainis talaga, oh. Yung quarantine na to, di ba? Obvious naman kung nakikita niyo sa video ko, parang bilog-bilog ko na, no? Feeling ko parang akong Frigidaire. Oh my goodness. Nawawala na yung liig ko. Ay, nako. Anyway, tuloy pa rin yung work from home and it's the weekend. It's actually 10 in the morning, guys. And natapos ko na yung mga ibang mga chores ko. Ang last na lang, hindi ko pa natatapos, ay yung pagtitiklop ng mga fresh laundered. Tama ba? Yung labas pa lang ng mga damit at nalabhan na para at least may lagay na sa aparador, diba? Ayun, so kamusta naman kayo guys? How's your... Excuse me guys ha, hindi ito masyadong kagaya ng mga videos na ginagawa ko na anxiety videos. But anyway, dun sa mga bago pala na bagong subscribers natin, thank you. Thank you for subscribing to the channel. Welcome sa community natin. And thank you sa mga messages ninyo. Sa mga nag-message sa akin telling me that nakapagpa-check up na sila, nakakuha na sila ng diagnosis dun sa mental health issues nila. Thank you guys for letting me know. It means na we're doing good here, no? Na-i-encourage ko kayo na magpa-check up at magpatingin. Importante yun para hindi kayo isip lang ng isip. Hindi kayo yung nood ng mga videos tapos isip lang ng isip, baka meron akong ganyan, baka meron akong ganito, ano bang kailangan kong yun, tapos self-medicate, which is bawal yun, mali yun. It is better na pumunta talaga sa professional. Pumunta talaga sa doktor para mabigyan ng tamang lunas. Yung ginagawa natin dito guys, mga lang to ha, mga remedy lang to. Na ginawa ko before, na nag-work for me, na pwede ring mag-work sa inyo. But the bottom line is, ang importante kailangan talaga kayong magpa-check. Especially pag hirap na talaga kayo at talagang apektado na yung buhay ninyo. Kasi mahirap talaga ito. It's a long battle, no? Walang shortcut, ika nga, diba? So much better kung nakita talaga kayo ng doktor. And lang guys, piece of advice. Talaga nag-advise ako rin. Kapag nandun na kayo sa doktor, it's important na bago kayo lumabas ng clinic o bago kayo lumabas dun sa hospital na yun, malinaw sa inyo kung ano yung kailangan yung gawin, malinaw sa inyo kung ano yung nangyayari talaga sa inyo, na-explain ng doktor ng maayos. Bago kayo pumunta, isulat nyo na lahat ng kailangan yung itanong, ang gusto nyong itanong, gusto nyong malaman. And then later on, pag uwi nyo sa bahay, do some research, get to know your mental health issues, para at least mas maliwanagan kayo. Aside dun sa nakuha yung explanation ng doktor, get to know more about what's happening sa inyo para hindi kayo matatakot. Kasi the reason kaya tayo natatakot kasi nararamdaman lang natin tapos hindi natin alam, di ba, kung ano yung mga nangyayari sa atin. Doon nagsisimula yung fear sa sakit or whatever. Kaya talagang ako guys, regular akong nagpapacheck just to be sure for my mental well-being na rin, para hindi ako isip ng isip. But I totally understand na
iba-iba yung financial capacity natin. So, hindi lahat agad-agad nakakapunta ng hospital, hindi ka agad-agad nakakapunta ng clinic para makapagpa-overall, para makapagpa-check. But, it's your body, it's your health. Kayo yung nakakaalam niyan. Kung kailangan pag-ipunan. Kasi para din naman yan sa inyo. Anyway guys, so hindi yan yung topic natin for today. Actually, naisip ko lang to, no? Have you ever wondered kung walang pandemic, let's say hindi nagkaroon ng COVID-19, kung nasa na kayo sa 2020, di ba? Kung ano na yung ginagawa ninyo, have you ever wondered kung natupad ba yung pinangarap nyo noong 2019 na kung ano yung gusto nyong gawin sa 2020? Kung napuntahan nyo ba yung mga lugar na gusto nyong puntahan? Kung nakapag-switch ba kayo ng bagong trabaho na gusto nyong gawin sa 2020, lahat ng mga goals na gusto nyong gawin sa 2020, nagawa nyo ba or na put on hold because of the COVID-19 pandemic? So for me guys, habang kanina nag-iisip ako, nandun ako sa balcony, dun dapat kasi ako mag-video. The thing is, sobrang aga nagsisimula na yung mga videoke around the neighborhood, no? So, dito sa Zamora Street. Ang aga-aga nagsimula ng mga videoke dito. So, bawat bahay may mga videoke, ganyan. So, kanya-kanyang kanya-kanyang pabonggahan ng pesa ng kanta or whatever. So, yun. Kaya pumasok na lang ako dito since may gagawin din naman ako, mag-aayos ng mga labada. Iisip ko lang na kung ano yung mga plano ko nung 2019, sinulat ko ba yun? I think hindi ko sinulat yun. I think basta may mga plans ako nung 2019 na gusto kong ma-achieve sa 2020. Ayun. Actually guys, I started good sa 2020, no? Yung plan started 2019 talaga, before the year end sa 2019. So, 2020 for me is a good start kasi I got a new job. I was able to transfer to a morning shift. Nakita niyo naman yung mga videos ko kung matagal na kayo dito sa channel. I was able to transfer to a morning shift. I've been in a night shift for almost my entire corporate career. So, I think almost 13, 14, 15 years akong nag-night shift, mid-shift, night shift, ganyan. But nakapag matagal ko na talagang plan to transfer to day job, yung talagang morning shift, kasi I felt like parang it's about time for me. I don't feel healthy anymore being in a night shift. Siguro when I was younger, okay lang kasi bata ka pa naman, bata pa yung katawan mo, but then as you grow older, you get to listen to your body, and then the message is loud and clear. So it's either you listen or you suffer the consequence after, di ba? Kasi in the long run, feeling ko talaga maniningil yung katawan natin no? Sa kung ano mga pinaggagawa natin nung kabataan natin, maniningil talaga yung katawan natin. So, I don't want to wait for that to happen. So, for me, talagang I made the decision, and hindi ko naman siya pinagsisihan. I feel okay now. Naging sobrang lessen na yung mga atake ko compare nung nagna-night shift ako. So, malaking factor talaga siya. Malaking factor talaga yung yung body clock mo maayos, ganyan. So I got to January, I was able to celebrate my birthday sa bagong company, morning shift na ako, ganyan. So maganda. And then 2020, I was able to, it's my first time traveling abroad. Ganyan. So, pumunta kaming Taiwan. Nandun yung video, andyan sa list yung video ng Taiwan video ko. I was able to go to Taiwan. It was my first international adventure. It was my first na makapunta sa ibang bansa. Kung kailan, di ba, nasa na ako in my late 30s. Pero it's never too late, di ba? There's always a first time. So, the plan was, last year, the plan was, at least sana makatatlo ako na bansa in the year 2020. Pero hindi nangyari. But at least merong isa na nakapunta akong Taiwan, and sunod-sunod na dapat yun. Within Southeast Asia lang naman. So sana nakapunta na ako ng ibang country
na dito lang sa Southeast Asia. Kasi yun talaga yung plan namin. Yun yung plan namin na makapag-travel somewhere. Kung pwedeng pagpa-invoice, papa-refund ko lang yung 2020. Pwede pang gawin yun. Pang full refund po yung 2020. Ayun, so, yun yung mga, hindi ko naman, ayokong sabihin regrets, no? Kasi, parang, things like this pandemic is out of our control, di ba? So, parang, for me, isip ko na lang na, si Mother Nature na, nang naniningil. So, parang gano'n. So, it started with, yung volcano, di ba? Saan ba yun? Sa Taal, di ba? It started with the Taal volcano and then nagka-pandemic. So parang, oh my God, naniningil na si Mother Nature. So, kailangan ayusin na natin ito, di ba? Nagre-reset ba tawag to? Nagre-reset or nagki-cleansing si Mother Nature sa kung ano-anong, di ba? Sabi maraming mga news na medyo nag-clear na at nag-heal na yung ozone layer ba tawag? The ozone layer natin, ganyan. So, yun. Siguro marami din naman sigurong magandang idinulot yung pandemic na ito sa world, 'di ba? Sa earth, 'di ba? But of course, it's so sad to think about the deaths na tumataas because of the pandemic. But anyway, instead of parang isipin ko yun araw-araw, stress lang ako, magkaka-anxiety lang ako. We have to move forward, we have to move on, we have to let go, di ba? And then let's just focus on kung ano yung nangyayari ngayon. And then, since we have a lot of time, we're working at home, most of us, and then, nandito lang tayo sa bahay, we can do some plannings, kung ano yung pwede natin gawin sa 2021 or after the pandemic, or kung meron ng vaccine, at kung pag natapos na to, ano yung pwede nating gawin at kung ano yung gusto nating gawin. Naisip ko din yun, no? siguro pag there are times na parang nagsusulat ako dun sa sa journal ko, things that I wanted to do after the quarantine, ganyan. But you know what, guys? Akala ko talaga nagka-COVID na ako eh. Yun talaga yung kinatakot ko. Nung kakasimula pala ng COVID, bago kami umalis ng Taiwan, talagang nagkalagnat ako, masakit yung throat ko, di ba? Meron naman akong mga videos noon na talagang I wasn't feeling well. But I got better, no? Parang isang gabi lang ako nagkalagnat, kinabukasan na okay na ako. And then, yung pagdating namin dito from Taiwan, sobrang sakit ng lalamunan ko, pero nakapagpa-clear ako sa doctor, nakapasok pa nga ako noon and all. Pero grabe yung anxiety level ko nun, guys. Yun yung kakasimula pa lang ng quarantine period. Sobrang taas talaga ng anxiety level ko nun. Oh my gosh! Kasi syempre yung fear of the unknown na what if. Ayun. But anyway, since nandito na nga tayo, it's been 4 months? 5 months? Wala pa rin siguro 5 months, no? But anyway, what are my plans for if ever na matapos na tong pandemic, wala nang pandemic and we're free to go somewhere. Na-miss ko kasi yung mga yung mga day tour. Gusto kong gawin ulit yun. Kasi we used to parang go to yung mga day tours dati na uso, di ba, sa Facebook, yung mga day tours. Meron na kaming contact nun sa mga mga organizer ng mga day tours. So you got to go to beaches, kahit lang, day tour lang. But it was fun kasi you get to meet people na pareho kayo ng goal to relax and to escape and to go to the beach and to para lang mag-refresh, ganyan. And when I'm in the beach kasi, guys, yun yung pinaka na-miss ko. Yun, if ever na matapos yung pandemic, I wanted to go to a beach. I wanted to go to a beach, magbababad ako doon, magpapaitim ako doon. I wanna feel the sun on my back. Magtatan ako doon, ganyan. Magsa-sunbathing ako doon, ganyan. Yun yung normally ginagawa ko. Kasi yun talaga yung gusto kong mangyari na na mag-bronze yung kulay yung skin ko, ganyan.
'Di ba? May obsession nga ako kasi sa mga mga brown, bronze or ganyan na kulay na skin. Kaya lang hindi ko na-achieve kasi pag matagal na akong nagbababad sa araw, ang tendency is namumula ako para akong lechon. Hindi ako nagbo-bronze yung color ko. Nagiging lechon ako, guys. Pulang-pula. Parang, ay Diyos ko, ayoko na nga. Nakakainis. Siguro kailangan ko ng tanning lotion na pampapabronze talaga ng makapaghanap nga nun. Ang mahal kasi ng mga tanning lotion, maabot ng 500. But anyway, so yun yung gusto kong gawin. I wanna go to a beach. And of course, gusto kong ituloy yung travel, adventures. Pinag-ipunan natin yan. So, yun. Gusto kong ma-experience yun. Travel lang ng travel while kaya pa ng katawan, di ba? Ayun. And at the same time, I wanna go home probably for a week siguro. To be with my family, to be with my mom and my pamangkins. Especially yung pamangkin kong lumalaki na siya, hindi na siya toddler. Yun. So, those are the things that I wanted to do. Mag-jogging sa labas. Ngayon, hindi ako nakapag-jogging, guys, kasi natakot ako. Doon lumalabas ako kasi nga pupunta ng Maxicare, mag-grocery. Pero as much as possible, kung hindi naman kailangan, hindi talaga ako lumalabas kasi nga natatakot ako. Ayun. So, for my peace of mind na rin, so much better dito na lang sa loob ng bahay, di ba? You know what, guys? Isa din yun sa mga dream plan ko is I just want to get it out there, no? So, out into the universe so the universe will hear it, ganyan. Ayun, so I'll be using the law of attraction on this, no? One of my dream talaga is because of this channel, no? And because of sa inyo, dahil dumadami kayo. Dumadami kayo, guys. Kinakabahan ako. Anyway, since dumadami kayo, pinakaano ko talaga for this channel, sana we can get to host a parang mental health convention. Ayun. Mental health convention. I hope na kung sino man yung mga organizer dyan, pag natapos na yung pandemic, sana you can help me organize a mental health convention where there are mga psychiatrists or mga speakers to talk about different types of disorders, different types of mental health issues. And then people with mental health issues or allies can go there, no, and then learn ganyan, and take advantage of the kung ano man yung nangyayari doon sa conventions na yun. Ayun. So yun yung pinaka goal ko talaga. So since tumataas kayo gradually, sana tumaas pa yung subscribers natin so that in the future we will be able to do that, no. Hopefully in God's time. Let's cross our fingers na mangyari yun. Para at least malaking tulong yun. So, I hope we will be able to host parang free consultation dun sa mga, I know marami sa atin dito na hindi pa nakakapag-consulta, takot pumunta sa consultations for their mental health issues, ganyan. And for that convention na gusto kong mangyari, sana merong free consultation for everyone, ganyan. Na merong mga psychiatrists na they want to volunteer as well na to offer their service dun sa free consultations na yun. Ganyan. Ganon yung pinaka-goal ko dito. So, I'm letting you all know na and I'm letting the universe know, 'di ba? Gamitin natin yung law of attractions dito. Ganyan, invoke natin 'yan para in the future mangyari, 'di ba? Ganun 'yon. Ayun. So guys, how are you? Kamusta naman kayo? So kamusta naman yung mga plans natin? No, nangyari ba yung mga plans ninyo? Yung mga gusto nyong mangyari for 2020 sana na naudlot dahil because of the pandemic. I know some people na they're supposed to be going out of the country, their jobs opportunities, but then they weren't able to go because of the pandemic and then naudlot, no? But I'm hoping na after this andun pa rin yung trabaho nila at makaalis talaga sila kasi sayang naman yung opportunities na yon. Pero at least I'm looking tinitingnan ko na lang siya in a positive way. So this is a test for us. For me, tinitingnan ko siya sa test. For me, for my endurance, ganyan, for my patience. So feeling ko as we end this year, pag natapos na yung pandemic na to at survive natin, I feel like parang I can do anything. Since na-survive ko yung pandemic na to, I feel like I can do anything. I can survive anything, di ba?
pandemic, tapos may hypochondria pa ako, tapos na-survive ko siya. Can you imagine? Oh my gosh. So, I feel like, woo! Diba, Captain Marvel? Captain Marvel talaga. May plan ko naman for this week. Gusto kong mag-focus talaga on my cardio workout, ganyan. Talagang, papawis ng malala. Kailangan bumaba yung timbang ko, kailangan lumabas ulit yung liig ko, kailangan lumabas yung collarbone, kailangan lumabas yung hip bone. Lumiit kasi talagang feeling ko, pag tumataba kasi ako guys, bilog na bilog yung mukha ko talagang, ganyan, walang ka-edge, Diyos ko Lord. Kailangan, at least magkaroon ng edge ng konti, di ba? But anyway, yun. So, yun yung mga kaganapan, yun lang yung naisip ko kanina, no? Kasi parang ang daming na-pause talaga. Talagang nag-stop yung yung mga plans natin. Anyway, kayo guys, how's your kumusta naman yung mga plans natin diyan? Nangyari ba or may mga naudlot ba mga plans na i-resume na lang pagkatapos ng pandemic? I hope na sana ma-resume natin, or kung kayo ba yung mga type na mahilig din sa beach or mahilig mag-hiking, mahilig mountain climbing. Gusto ko talaga i-try yun guys, pero wala akong strength na climb. Actually nag-mountain climbing na kami. Ang ganda actually, pag nandun ka na sa taas, ang sarap ng feeling. You're on the top of the world, parang ganyan. Lakas Basta ang sarap ng feeling, but yung process na talagang nakakapagod. Hindi ko siya bet. For me kasi gusto ko every time na I'm going out of town, gusto ko nasa beach or talagang parang lamierda, talagang nakahilata ka lang, susok ka lang sa sun, ganyan. And then swim sa beach, ganyan. Ganun yung idea ko pag lumalabas out of town, ganyan. Ayoko napapagod na akyat ng bundok ganun. So, but I've already tried. So, nag-enjoy naman. Na-enjoy ko yung mga company ng mga hikers, ng mga climbers, ganun. But siguro hindi ko na gagawin ulit. Mga ganun. Nakakapagod. So, ayun guys. So, I hope na, kahit paano yung videos na to, it will take you back, no? It will encourage you to think about the plans that you made nung 2019. And then to tweak that a bit, ganyan, and then para kung gusto nyo i-continue pagkatapos ng pandemic, or kung nagawa nyo na ba, or you can still, or you were still able to do it even though in the midst of the quarantine period or the pandemic period, ganyan. I mean, we cannot allow ourselves to stop living, di ba? Kahit na may pandemic, laban pa din. Pero just be careful, just be safe, di ba? Kailangan, may mga new normal nga, di ba? Social distancing, may mask na, marami ng kung ano-ano, at kung anik-anik na mga kailangan nating i-consider. Let's be considerate as well dun sa ibang mga tao, di ba? I think the reason why kung bakit tumataas yung bilang ng cases ng COVID dahil mga matitigas yung ulo. Marami talagang matitigas yung ulo. Ayaw mag-follow ng rules. Hindi ko naman maintindihan kung bakit. I mean, if we are adult and then we can think like an adult, hindi natin naisip yung ibang tao, hindi natin naisip yung pamilya natin. 'Di ba? I mean, let's be careful. Let's be responsible as well sa mga tao sa paligid natin at sa sarili natin, 'di ba? Kaya ayun, I hope guys na sana na-enjoy niyo yung video na to and nakapag-isip-isip kayo sa kung ano man yung mga plans ninyo na after the pandemic, ganyan. Sulat nyo yan, baka makalimutan niyo. Ako ulit, hanapin ko yun. Feeling ko sinulat ko yun eh. Kung hindi ko man mahanap, I'm gonna create another one dun sa journal ko. Sulat ko doon. Kailangan kong isulat yun para mailabas ko sa universe. Diba? At maipagdasal ko kay God. Ayan, para gamitan natin ng law of attraction yan para mangyari. Diba? Anyway, sana na-enjoy niyo yung video na to guys. Thank you so much sa mga bago nating subscriber. Welcome. Thank you sa mga nag-message sa akin, mga nangumusta, mga nag-share ng mga anxiety issues nila, ng anxiety stories nila. Guys, huwag nyo lang i-share dun sa message ha. Dito nyo i-share
din dito nyo i-share din sa comment section yung mga tips and hacks or kung paano nyo na-overcome yung mga anxieties ninyo para naman mabasa ng iba, para din magbigyan din sila ng mga options, diba? Aside lang dun sa mga pinagsasabi ko dito. And the reason for this channel is para sharing tayo ng kung ano-ano mga hacks and tips na para sa lahat, na matulungan ang lahat. Diba? Para sharing, para at least, ang pinaka bottom line is, sabay-sabay tayong mag-heal. Let's heal together. Diba? I know that anxiety or kung anumang mental health issues, hindi yun siya kagaya lang ng mga physical illness na or kagaya ng lagnat na pwede mo lang i-take ka ng Biogesic or kung ano man. And then okay ka na. It's a long process. It's really a long process and you really have to sit down and absorb that. Kailangan ma-accept ng mind mo na I already have this and it's a long process and I'm gonna deal with this. You have to be strong as well. And pakalagaan mo yung mental well-being mo kasi kailangan yan. Importante yan, di ba? Anyway, thank you guys. Thank you so much and I pray na healthy kayo. I pray na healthy yung family ninyo. And I pray na walang panic attack, walang anxiety attack, peaceful yung mind, peaceful yung heart natin, peaceful yung body natin. And just breathe. Just breathe. If you feel like yung araw ninyo is too much na, just stop for a while and just breathe. Yun lang yun. Hinga ka lang, hinga lang. Ganon. As you exhale, push out mo yung mga negativity dun sa isip mo, dun sa body mo. Just let your body relax. Ganyan. I know, sobrang minsan, laban tayo ng laban, but then, we forgot to just take a moment. Madali lang yan. Just take a moment to breathe. Okay? Guys, as I've always said, please, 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 choose life. And please, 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 choose happiness. And please, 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 start your day with a smile. Stay safe, stay at home, and wash your hands. Hanggang dito na lang muna ha. Bye for now.